fish na oh. Gumagalaw. Mainit lang. Hi! Nag-fishing kami. Fishing. Sana maraming kaming makuha. Para makuha. Oo. Ayan, hangin lang naman eh. Ang ganda dito din, parang dagat lang. Parang ocean. Lawak dito. Parang ocean. Ayan sana oh. May marenta naman sa Grafton yung ganyan, no? Oh, ano yan? Pa-rent nila? Mag-rent kaya tayo? Saan tayo nagsama? Tingnan mo. Tapos mag-fishing tayo. Oo, magkano kaya ang rent to? Ay, Tanong meron sa mama mo. Tanungin ko yung mama mo eh. Isa pa yun. Ayan o, may nagbo. Ano ba yan? Tumakbo yung isda. Doon kasi dati. Pero wala na yung space. Kaya pala madami yung makuha yung asawa mo kasi ilan ito? Apat mo?